Rocky Mountain. Wow, kasi nagpuyog na yun din siya. Welcome to La Vista. Reconnect again. Nalagyan na sa bukid eh. Reconnect na lang. Signal. Sakto pa ba yun? Sir, di mawala yung data. Nawala na yun. At kayo nagpan gabi sa vlog. Wala ka diha. Nature sa I think Canada. balik siya. Wala nga pag Rocky Mountain. Ay, nalatas hotel mo. Lihok. Likod.